kamatis. Super Fiesta. Paano nasabing Super Fiesta? Fiesta. Paano nasabing Super Fiesta? Paano nga Tapos ba? UFC. Ang kalaki sa UFC, ketchup lang. Oo. May mantika na. Matay man. Wala. Ibinuhos na. Ni Marimar. Buhos. Mali. Iba man pala nato. Yan po, good morning, good morning, good morning Luzon, Visayas, Mindanao. Yun. Yan po, good morning to all viewers, to all sponsor. Ayan po, maraming salamat po sa lahat na suportan nyo at panunood sa mga vlog namin. Yun, panibagong vlog na naman yung gagawin natin. Panibago pero dati pa rin. Yeah. Hindi ko alam kung saan tayo ipoposisyon ngayong araw ni Kanoli. Kasi bago ako nag-start, nagtatanong muna ako kung saan ako magbablog, ano yung gagawin ko ngayong araw. Kaya kung saan tayo ma-assign na gawain, yun lang po yung vlog na ating inyong panonoorin. Ayan po. At tadaanan ko si Kuya Arnel. At araw ng Sabado ngayon. Po, let's go! Dito si Kuya Arnel. Yo! Good morning! Tara! Kuya Arnel dito na. Mami! Kuya Arnel. Buhay! Yan, pansit muna kami ni Kuya Arnel. Dito saan? Pinsan ko to. Yo! Yo! Ay! May nakamo, mamaw. Saan Kuya Arnel? Dito kita. Nandito na kami ni Kuya Arnel sa site. Kuya Arnel. Yo! Moy. Morning. Tell me man now. Tol. Yan po, at kape muna tayo. Ay, kape lang pala, walang tayo. Ano, Chin? Samay ka sa. Kape lang. Yan. Tol, kape lang. Kape lang. Hindi ko nagkakapit tol. Walang tayo. Kaya ano ulit, kape. Tapos na kami. Kape na kayo. Lagyan natin ng kamatis. Kabala. Wala ka rin kakaraw mo. Yeah. Kung gusto may strong, tadi pa. Ay, ito. Oh, usad. Ako, dalawa na di. Usad sila magkaraw ba? Nasa pa strong. Kuya Puloy. Yan, Kuya Puloy! Kapitabi! Magkakape? Bantam! yun. Kuya Puloy! Pero maganda. Gin! Pero maganda. Bilis ay! Bilis. Yan. Ay ko! Nagluluto si Chinchin ng ano to? Itlog na may kamatis. Binating itlog na may kamatis. Hindi. Ano? Yung binati. Binati. Hindi niya na birthday kasi binati. May ano, may pasabog din. Binati. Yung klaseng pasabog. Yan pasok. Ha? Pwede ka. Ilang pasok? Wala. Review time. Parang puyat ka pa eh. Kawalan tayo. Parang puyat ka pa.
Nagplano nga ako kanina na magising ng 4:30. Kaso, hindi natuloy yung plano. Magre-review kasi, pag nagre-review ka kasi ng mas maaga, 100% yung nakukuha ng utak mo. Hmm? Pag, Ganun yun? pag gabi naman, minsan pag nagre-review ka na, parang wala nang pumapasok sa utak Utak. mo. Kasi nag-ano na. The more na maaga ka nagre-review, the more na marami kang lesson na Ganun pala yun. At pala maaga. Oo, ganun yung gawa ko noong grade 12. Kaso ngayon, medyo perot pa, nag-practice kami ko sa hapon. Anong medyo pirot? Tagalogin mo. Hindi naman nila yung Medyo puyat. Kasi napagod practice kahapon. Ang oras na din kasi ako. Yun pala yun. Dapat pala maagang gumising. Oo, Para maraming pumasok sa utak. ganun yung mga yung mga technique ng mga nagbo-board exam. No? Saan mo nalaman yung technique na yan? Yung technique, nakita ko lang sa Facebook na yung information na gano'n. Maaga, 100%. Kasi pag maaga, diba, mas fresh yung utak mo. Nare-refresh yung utak mo. Ganun dapat, kuya. Kaya pag nag-take ako yan ng board exam, aga kang mag-erasing. Wala namang exam man eh. Grabe si kuya. Alsag halo. Alam mo, lang ang pinag-aralan, no? Alis kami. Alsa ng simento. Alsa mo, alsa ko. Inda. Ilang itlog to? 5? Kaso sa ang mga nagsusad sa bagana ng pusa. Pusa ka rin. Nadagilid. Naisip mong tumulong sa amin dyan? Naisip mong tumulong? Hindi, mali yung ginagawa mo sa Saan? Ang madali pagbalat ng sibuyas. Hiwain mo muna. Ulog. Hiwain mo muna bago mo balatan. Oo, mas mabilis yun. Kaysa binabalatan mong bilog. Ganun pala yun. Ang alam ko naman, pag sa bawang naman, hinihiwa mo na yung pinakadulo para isahan. Pitpitin mo muna. Kung bawang, Pag naman kasi, minsan di ba kasi pag sa bawang, may iba naman na hindi mayroon. dinudurog. Pag dinudurog, kung dudurogin mo talaga, mas madali yun. Pero kung yun talaga yung gagawin sa luto mo. Pero may iba naman kasi na Ang luto lang naman ng bawang na di mo dudurugin pag magluluto ka ng mani. Kasi inihiwan ganyan. Pag luto na pitpitin mo lang yan. Sa kawayan, eh ang lilim doon. Rumruban eh. naman Yun na yan. Arotoro ka na ko niya. Nakagurutan mo na. Arotoro ka na ko man. Kung arotoro. Ulog pa tayo. Kali Saka. Kali nakaarag mo ka. Oh. Dadaro ka? Gusto mo na yan? Ano mo kung gusto mo? Sa bawang. Ano mo tangin ako? Dito nga naman. Ayun na. I just wanna feel this moment. Ay, wala. Eh, nga kayo. Para kayong naging hindi, parang naging hindi na kaya ako. Sabi si mama no. Kasi nagluto ko kinilaw. Kaya ko na. Turpi?
Wala ko meron pa dyan. Nung pinaka din naggalit. Nag-edit muna ako, nag-upload lang ako. Pag sinabi sa mama mo, tulong-tulong ka raw doon. Sinabi sa mama mo, tulong-tulong ka raw doon. Oo. Wait ka naman lang. Ano to? Hindi, kali mo talaga yung polo. Ano pa, para ulo. Huh? Para ulo. Kamatis. Super Fiesta. Paano nasabing Super Fiesta? Fiesta. Paano nasabing Super Fiesta? Paano nga Tapos ba? UFC. Ang kalak sa UFC, ketchup lang. May mantika na. Ito yung mantika. Ay, hindi pa pala. Dahal. Wala. Ibinuhos na. Yung marimar. Binuhos, buhos. Mali. Iba man pala na ito. Butang ang ginawa atin. Sige na, gagawin sa unang luto. Luto mo na. Harap na eh. Nagbulan. Ang tulos sa bawang. Ang kusog ko kalay. Itong gabat to. Para kidik-kidik lagi ka dito. Hindi yung tapat. Ano yan? So yan po, halong po. Halong. Sobran mo. Kuya. Hindi ko alam ano yung halo. Yung halo niya. Halong tilo. May halong Tawa. pagmamahal. Tawa. Ay, wala ko kuya kapag walang halong pagmamahal ng luto. Hindi masarap. Pwede. Talaga. Kasi kung wala nga akong pagmamahal, di mo maayusin yung niluluto. Wala naman, di ba kapag nasa restaurant, ikaw yung ikaw yung tagaluto. Tapos, like, inutusan ka lang naman magluto, pero wala ka sa mood. Pero marunong ka magluto. Masarap ba yung kakalabasan? Hindi, kasi wala sa mood. Talaga? Pwede mo na lang natin yung bahay Ano lang. ba yun? Ayan po, luto na yung niluto ni Chinchin na itlog na may halong Mamahal. pagmamahal. Okay na yun. Good morning. Tabang ko na yun. Okay na yan. Pinasin mo naman siguro yun. Oo. Okay na. Matigot man sana. Kumain. Mas natural lang na pagkaluto. Magkano? Ano lang. Ano po at
Dagdagan natin yung itlog kasi marami kami dito. Ayun. Oo. Sakto kayo, no? Oo. Kasakto. Luto ni Chinchin. At dagdagan ko. Kasi matingin rin sila kuya ganun. Kasi di pa naman nag-almusal sila. Lagi mauunahan. Han? At mimikos-mikosin lang natin to. Kaya madaling luto. Sinalang ang tataran. Mikos-mikos lang yung banat nito. Pag itlog, mabilis lang maluto ka. Wala na. Tinapon na eh. May nagluto si Chinchin. At dumating din sila tatay Kagatcho. Kaya dagdagan natin. What's that? Yung luto ni Chinchin ng itlog ay durog tayo buo. Lulutuin natin buo. Sa akin, scramble. Na walang kamatis. Walang kamatis. Yung sa kanya may kamatis. Ako yung lulutuin ko walang kamatis. Sibuyas lang. Sibuyas lang. Ibang style naman to. Okay na, luto na. Na? Okay na. Ganyan lang. Para iba. Mukhang lumalabas ang mga talent ng Karayval ngayon ha. Anong ginawa mo kuya? Luto na yung ang yun. Buang bukod ah. Ayan na siya. Ang kinilaw, ang kilayin. May toppings. Nilagyan ni kuya ng toppings. Diba? Karayval, Toppings na. Ano always champion tang bilang. Alam na. Toppings na. I-stayin na ako para di ka maunahan. Oo, mag-i-stayin na. Kuya, lalagyan din ng paminta. Mag-i-stayin na rin. Tingnan natin kung kaya rin. Uy, wag mo islagay dyan. Ano lang. Wala naman tulugan ko sa ilalim. Wala dinuong bago. Hindi, yun nasandukan mo yun. Labas dila. Labas dila. Magayo pag duman niya ng daliri. Yan.